nakitan sa internet na kuan good source of fiber. Mo na nga mukaon ko kay di ko magkamalisod. Bango. Hi guys! Welcome back to my channel. Ako na po ni si Alex. Currently ay adlong Sabado, July 10, 2021 dya. Grabe adlaw guys. Hapit na po mo manunga sa kabuan sa July. Hindi hapit na po magugos. Hapit ako makaulis amo ha. Kay grabe dyan guys. Grabe mingawa na. So karon day guys, magluto niya ko gamong sedaan. Among sedaan niya tidig na sa paniud to. Inja amo sa danda rin balik-balik ra manok isda balik-balik inja karon wa ko kay bawo isa ning isda na inja kani ko ng isda angay ra ko ni angay ra ko na si jan unan so mao ni ang unan karon ag ako maganon guys 1 hour before hanas jang asinan hanas ang timplahan daan kay ra bitong mo absorb ang jang lasa. Ada ni sang butangan ug ngani. Sabay na kailag ngani. Kuani siya dinira pukus Manila nakakaog ngani kay gang kauban. O tanin ko nila sila ha. Nana ko yung mga giluto nga nay ngani das na sa mga previous nga video. Nagluto ko ngani ag tawag dani ko ang kuno ni talinong. Anja lami man ni siya guys ug ipatong sa inunon. Kaya mag-inanon ko guys, ganahan kong may gulay, dyan po sa butangan ka ng taong. So, maon ni. Sa niluto, kaya mga pong sudang lagi sa paniud to. Dyan, tanaw din ko sa vlog ito rami. Naikag ko kay, dagan sila butangan dito. Ilarang ikuha sa kanang amo ang backyard, tinanom na pong nanay mo nang mas lamig dis probinsya kay dagang katamnan. Diya guys, magunon ko ang butang agoy kay kuan. Kanibitong pawasa ang hit. Dari di ay naglibog ko sa panahon kay uwan. Uwan man unta, pero grabe inita. Na, gisingat ko. Wa ko nagabrig electric pan, kaya electric pan kuan. Bawa na yun sa nang electric pan nga ara maka karibitong saba na siya. No, nangawa ko nagpa-electric pan, alam giagwan tag kainit kay ughan na ning mata ang maligo ko. Nja, hapong butang nga kuan. Ahos. Mag-inanon ko o isda. Ako guys, mas ganahan pa kong isda kaysa manok. Kaya mukhaong kong manok, kuan. Kanang nay manakita hong kasukasuan ba? Kuan, bawal siguro ng manok o kanang naay ka ng rayuma ba? Murano ko gara ng tigwa nga kaadyo kaya naman ko yung rayuma. No na guys, mas ganahan ko mukhaon na lang kong isda. Sa jud, kung walay lain magmanok ni kanamo di manok kada semana ihatag na kanang konsumo. Walay lain mukhaon na magudyo kog manok bisag naisahin lagi nga manakit ng kasukasuan. Grabe ning kuan na guys ba? Tiguwang na ta dagan natag pamation.
Magic ra na luto ba? Sa mga nani, hagangin yun ang nisa, ang butangan ko, suka. Ako guys, kamo guys, ug mag-anin mo, bang taksin ang suka. Ako kaya mang taksin. Example, isa kaya nga ni, nga suka. Takas-takas kung mag-uan, mag-unan. Hindi tubig po, duha. Ano to? Ano ning sa gitak-ang guys? Kung ano ni sa tinimplahan na ning ang isda. Ano sa gitak-ang ni? Sumaw na guys, ano sa gitak-ang. Saan na si Jang? Adi na si Jang akot doon nga naman na. Ikuan ni ibabaw na sa inon. Kay kuan guys, kanang nganda na. Kinahanglan ko mukha ano gulay kay kuan ko kanang constipated. Diyan ang research ng gulaya ang nakitan sa internet na kuan good source of fiber. Mo na nga mukhaon ko kay di ko magkamalisod. Murahin taong kong maglibor. Tagdugay ko kuan, harang paita, maglisod ko pagawa sa ang kuan. Diyan, medyo galit panahon kay kuan, tinguwan na. Kanisang gulaya, mudaghan ni siya ba sa tinguwan. Nga nga. Moral po din si Jagkuan guys. Moral po si Jaglasa o kanang sayanganda ng sayanganda ng murag alugbati. Mas lami pa ni sa alugbati. Kaya itong alugbati kay naman ito'y baho. Kani si Jawa. Basta may sila murag alugbati o maluta. Di naman ni mo i-overcook. Kaya rin di siya murag dangog. Nakatry ko din niya agi, hapon na siyang giibabaw sa inunon. Lamian man. Bisan pa siguro lagi guys, hindi si Jay lamian, mapugas kong kaon kay makatambal. Bawa guys nga ako, constipated man ko. Nado ko istorya ninyo ba? Kanang try kong pananghid sa ang amo nga kung pwede na ba kumudeo kay isa naman di katuig kapin hapit naman mo duha katuig nga wajud nila tugti nga mo deo so gapon mo sugot dito na ko nananghid sa iyang anak ngayon kung nga kung pwede na ba kami kana mo deo lagi ngayon pag yung anak nga pag-usapan muna namin ng mami. Tapos hanggi pangutana, minsan di pa jud nitugtan di ay. Diya guys. Bala sila di sila kasabot og Bisaya. Wa mi nila tugti og gawas-gawas pero agang kauban. Kuana na, sige na naggawas. Sabi rang duha sabot. Gawa ninghimo na laman mi og kanang modus. No, sibat mi. Pero ako guys, mahadlok man ko mo sibat. Mahadlok ko nga na ba nga kanang mukawat ko sibat kay sa simbakog. Bata kay bawo si gayon na disgrasya dyan tas gawas niya sibat rata. Wala ako mahadlok ko. Mani. Diyan mo gamay naman yun dyan na nang ibutang sa ibabaw sa inunon. Diyan po sa butang nagkuhan. Talong. Ganahan ko ka ng inunon guys. Butang nagtalong sa ibabaw.
Kami na nagkami sa mga anad may kaunukuan. Utanon. Sa mga. Ito. Mga niyaning ready na guys. Yan yung butang sa inin. Ang tanaw na kang inin. Mga na guys. Anang butang ang talong kay babang. Ano siyang gitilawan ng timpla. Naluto na dagang talong diya ang gihaon. Kaya di ko ganahan o ganang ma-overcook si Diyan. Diyan kang inin na nahapa na si Diyan pahubsan. Diyan karon hanang ibutang ang dahon. Diyan guys hanang ibutang ang dahon. May babaw. Diyan guys, atong tanawan. Mga na dyan itsura. Tanawa guys, gamay na si Diyan. Diyan, anang ibalik ang tao ng butang. O, manayang. Diyan guys, kanaluto na ano si Diyan iupang. Kuan. Kaya, di ko ganahag ma-overcook. Diyan nga. A few moments later. Diyan guys, maghimo din po kuan. Melon shake. Melon shake. Kay kuan, kaning melon na, di man tanay buhaton shake ni. Hinja. Ang gitilawan, di siya tamis. Hindi siya matamis, kaya ano, gawa ng parana. Ano? Kaya guys, mao na yung buhaton. Hana naman siyang i-blend kay may lami. Tabaang. Kasabog kang tabaang. Matabang eh. Kaya arong mapuslan mo na itong kuhan. Mong shake. Tabang dyan siya. Siguro giani ni nga dabong pa. Giani ni nga kwan pati. Mura pa, no? Mamadali kasi yung ano nito. Wala lang tayong ano, yung condense. Sugar na lang ang gamitin ko. Saan? Dito ko sa kahuntingan mo. Really? You have? Yeah. You have condense? Ito. Yan. Tapos Baka wala na, baka inuwi mo na. Ginamit na kasi sa akin yung nag-ano ako eh. promise mo yan. Ayun. Ay, very good. Buti lang sa atin may tinatagong condense daw. Tingnan mo kung hindi pa expert. Pero ano hindi pa yun. Oh, Ilapag mo na natin dahil ano pa ako. nagbigas ko nga ako ang dito yung tinira para sa akin. Di ba yung mga regalong bigas? Kami kasi dito guys, pag ano, may mga nagbibigay ng mga rasyon-rasyon. Hindi na pala ako magamit ng sugar, yan na lang para masarap. Uy, iinit mo yung puto. Mati, makita. Ah, kalimutan mo na yan. Ha? Nakalimutan na yung puto mo.
Isang linggo na yan. Sobra pa. Oo na ni. Diyan guys, butangan na sa kuan. Ibap. Diyan, nag-ready ko sugar. Di na alam ko mag-sugar ka na i-condense sa atin. Diyan, isang butangan mo. Condense. Ano pa palate? Ang expiration ng condense no sa January 2022. Tinda, meron pa tayo na. Sa akin, ginamit ko na inom Ilan mo na. na siguro? Lahat. Baka mamaya mga tamis na sobra. Eh, nasabi mo. Pag hindi, Saka na lang, pag-ibilin ko na muna. lagay natin sa kape. Ibilin ko naman. Alam mo itong ganitong gatas si dati? Pinpay na painom sa bata to, baby. Oo. Naalala ko talaga, mayroon pa ng Liberty ang pangalan eh. Oo, sa alas. Naalala ko. Ganito. Merong, o hindi naman kondensada ba? Yun basta, hindi yata. Basta, may gatas na ito. Para mag-roti. Ano? Ano, te? May nag-rubin? Ay, Diyos ko! Pangihawon dyan mo nga. Guys, nangauna pa. Bango. Bango, di ba? Kain tayo. Ayun po tayo. Salamat. Hamon sa dyan, paksiw. Lamig. Umiyak ko yun. Lamig. Saan na ibang? Ito. Ngayon ta guys. Ayun. Gulay na ano. Kalinong. Batalino. Ang batalino daw ko. Ayun tayo. Kaunta gulay. Kaya nakatambal. Gulay ng isda. Hanggang sa paksiw na to. Sinabawhan. Paksiw na may sabaw-sabaw. Ganta. Ayun po. Lamig man. Mas masarap talaga pa yung talinong kaysa lugbati. Sure. Tatanong. Pinatay ko nga diretso yung apoy, tapos overcook siya. Sige mo lagyan siya naman sa matinig. Bawal na tinig. Pinaghalo ko kasi bango saka, di ko alam kung ano isda isa. Salamat ako. Sibas. Sibas. Sibas?
Dami man. Nakita mo, may handa si Miriam. Ha? May handa. Wala. Wala pa. Nagpano. Pinag... Talino. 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 Ganda. Talino. Tanong at talino. Para magkatulog. Talong. Tapos talino mo. Saan ka pa? Para patalino. Yung gusto kong kainin pag uwi ko sa amin, kinilaw. Oo, sa gusto yung ano. Kinilaw na dilis. Tapos, Oo, masarap yun. yun ang hindi ko nakain pa. Kinilaw. Sa pag-uwi ko rin yun. Panahon lang kasi yung dilis yung pagsama kasi yun. Yung dilis sa aming pagsama rin yun. Pinuha ko na sa iba. Pero kahit season kasi. Bango naman yung isda. Basta pang inamoy mo. Hindi naman tinang. Sabi na, Hindi ba tinang? busog na ako. Hindi. Dahil ano, uminom ako nito. Kung ano yan, mabubusog ka. Bye.